Welcome Bagsakan ng Ordaneta. Shout out po sa mga taga Bagsakan ng Ordaneta. Ayan. Andito tayo sa may Bagsakan, guys. Dito po umaangkat ang mga lahat po ng mga tendera na nagbibiyahe sa mga iba't ibang sulok ng bayan ng Ordaneta. Ayan. Nandito po tayo sa may Bagsakan. Ayan, kung gusto mong magbiyahe ng mga gulay ng Bagyo, ayan, mga Bagyo vegetables, guys, dito lang sa Ordaneta po kayong makakabili niyan. Maraming paninda, ayan. Ayan po, mga karga ng mga tri-bike. Yan po, binili po ng mga buyers po. Ibibiyahe po yan ng malayo. Ibibiyahe nila ng malayo yan. Ayan, shout out sa inyong lahat. Mais. Puso ti mais. Shout out. Shout out Bagsakan ng Ordaneta. Guys, yan po punong-puno oh. Kasama ko yung tito ko, guys. Mamimili. Mamimili ng paninda. Ayun, sige. Mano, sige, ito mga lakmot. Yung tapay dyan, sublitan mo naman dama. We'll be back later. Uy, mani. Dag, lako ka taman eh. Mano ka no? Ano, may sili mong tayo? Ochinta, 150 eh. Isumad lang price. Sipuno na sayaw. 35 po. Isumad lang. Sipuraw nga eh. 80. Yang ingin na tikwana. Yay! Ni, nagadong ako ni. Nagmano may isa sayaw. Iban na ba siya? Pero pa tayong talong niyan. Talong ako ra. Hindi kalakaan. Na size. Welcome vlog. Per kilo. Yan po, daming pong kamatis. Mano kilo araw? Depende po. Basta 35 per kilo. Ha? Vlogger kayo sa mo tangan. Ha? Vlogger kayo sa mo. Baka din eh. Kanaka. Neta. Okay. Tandas ko yung Pen. Sige mas. Singkawas, mga lakayo tayo. Sa bandal. Gaon niya yung kamari. 150. Ay, 180. Jadi tengah-tengah mais. Ha? Jadi tengah si mais sila ka. Sa manual si mais. Ang sama ba? Ah, yung may kain gumatang dito Ordaneta. Ti sibuyas yo. Ate yung mais sa gumaraw. Ha? Ang kilaw. Lang yan, ma'am. Dito sa baba. Oy! Kabila. Kabila.
30 ma'am. Yung sa likod, gusto niyo yan? Sa likod na pinakita ko. Ilan 30? Ito 35. 33, kaya niya 33 ito. Ay, 35. Ito madam. 33. Ayan na yung tagtitrin tayo. Ay, Ganito kasjay. umaga rin siya. Yan ang 30. Opo. Manong nga kilo nga dato yan. 1 kilo sila. Ito hanggang 33 lang. Lagay ito yung Ay, reject. dati taraktor na niya. 30 po yan, isang tali. 30. Mga lakman ka rin ito. Ilan ma'am? Hindi bali atan. Ato yung tialaga. Ilan po? Dua. Manong nga kilo nga ato yan. Dua nga bugad-gad. Ting Martin ay. Timbangan da. Ito madam, oh, maganda. Ah, sige man ka rin. Binda sa kamatis ta. Sa mga tigas tayo kamatis. Ito ah. Reinhardt ma'am. Ah, sige. Wala. Ata amin. Ila ko. Ilan, 5. Hmm. 5 kilo mo na. Yeah, marami pa akong kinuha nung the other day. Ganito ka busy dito sa Ordaneta, guys. Yan, katulad ko, bumili din ako ng paninda ko. So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.